Itiyan dudong ni Diyos, luloy ang ipatuloy kaya Gustavo. Itiyan dudong ni Diyos, luloy ang ipatuloy kaya
Ginoo Yesu Kristo. Karena pamikatan ng kapilan pinasakit niya, yung puso na ninyo. Pakalulo, naniwagan niyo. Makanya mo naman naniwagan niyo, yung grasya, para maligyan mo sarili, at para nagtagulan niyo yung tingin, mananasan ng dalawang maminapos king puso ng Ginoo, magdalang kasawan, kaligyan, at kaligyan ding kalugan. Pinapalalaman niya yung pangangdanan ng Ginoo kayo. Panalaman yung pangos ng dalawang at daya. At mananasan ng Ginoo, pakaluan kayo, pati pagpala, ng grasya kayo. Biyaya na mayawag kay Eksen na lang ni kasakitan ng pong kapatayan na Ginoo. Dengan waktu reklamado mensahe, reklamado mensahe kay passion natin na niligutan ng Yesu Kristo. Muli sa pagkakapag meron po mahaging dapat susunod ng paso. Dapat po makamatuling sa alam ng Panginoon matuling. Dahil bakit nila po kaya ito bibig-bigan. Kaya, lumiyaw man mikakabo, pwede po po magpaso ay kaya pamilya. Dahil po ganyan sa Pola, Magkanita, and isang pamilya, na isang ganak ng Biyernes Santo, Barito Joe sa mga. already po, ilakad ko po kaya kayo rin. No? Ilakad na lang kaya kayo. Next year, mamimigay ka rin ng kayong pamilya nung nanulang ka rin ng Penguriyo. No? Kaya po pamilya. Manay ka po, ating pong simanan, matuling, ang pong bedong matuling. Sampol lang po rin uling ating pang-reading gaman. Uling meron naman na Ginoo Intus, pitulay. Kaya pitulan natin naman sinabi na Intus. At tagal mo naman ang amano ng isang Evangelio. Marap na kong ening para benishman ng Pasio. Ikaduman po kami kanilang ikapanatanan at pagkumpyan ng kamatayan ng buong pakas ng Biyernes Kristo. Parati isang matalos ipapakiragyan ni kanilang walang misteryo. Layong parati mapatunayan hindi. Ipapibiyernes at pinungtuloy ang buong tapat ng kapilinan. Iniyagan ni ikapanatanan ng Kristo Ginoo. Amen. Pagkinukuyo ng Pagkinukuyo para i-benefit. O Diyos, ang pagpapakalugin ka, ipapasusin niya,
disting bendisyon mo, Pepe. Iyandahan kami kapanayan kita suminang Pepe. Pamatulan niya parati ng Iglesia at patawaran mo ang kasalanan niya. Dahil pasaktan sa lahat ang kasalanan kaya namin at pinasal mo ang nalamang pangkakusti. Iniyan namin ang kapanahan ng Kristo Pinoy. Amen. Ati pa kining kain ni. Amerikano rin kapos. Hindi naman manita ang mga weekend, hindi lang ang posto na tamo namin. Hindi kita tangan. Yan ikaw talo para. Masih po. Sabi na dati kahit fugod. First second mo ay may aliwan. Ali dati may